Aura Briguela na ipagbardagulan sa Makati. CCTV lumabas na. INC kulto daw. Sign of the cross isang gang sign. Ito, di ba babalita na ngayong linggo atin na agad simulan. Ako nga pala si Marites para magati the legit fake news sa Pilipinas. Woo! Parang ang dali mo nga nakasalahan pag taga-iglesia ka. Unahin na agad natin yung nangyari kamakailan kay Aura sa Makati kung saan sila ay lumabas sa kanyang mga kaibigan para mag-enjoy, di ba? Pero sa mga hindi inaasahang pangyayari na napunta sa suntukan at may mga naaresto sa club na nilabasan nila. So, unahin muna natin yung storya sa nahipuan dun daw sa bar kasi mayroong iba't ibang mga storya na lumabas. Unahin muna natin yung parte nung naharas dahil yun ang pinaka-importante, di ba? Wala pang kwento si Aura sa sarili niya. Sa kasalukuyan nga ay meron siya inquest na nagaganap. Kakalabasan nito 2 hours ago nung nagtitingin-tingin ako sa mga impormasyon sa balitang inang ito. May ito siya dyan. So, storage facility. Ganyan na pa kabulok ang mga dito sa Pilipinas. Pero yun nga, meron nagreklamo sa kanya isang private complainant ng physical injuries, alarms and scandal, at disobedience to person in authority. So maraming nagsasabi na si Mark daw yun, si Mark. Yung isa sa mga nanghipo daw, alleged na nanghipo dun sa incidenteng yun. Si Mark. Nyakis yan. So ito yung una, this galing kay Simper Zayla. Used to end all made-up stories circulating online about the bolt hole incident involving my dear sister Aura. Uncomfortably crippled to me that I don't feel safe at all immediately right when we entered. Minutes later, there's one guy who creepily harassed me. Wala ba't kailangan pa sabing creepily harassed? Pag hinaras ka talagang creepy na yan. Wala na iba pang meaning ang harass kundi harassment. With 2 attempts. First attempt, he touched my bum and squeezed it. I was wearing bra top at the time. Second and worst attempt, he tried to insert his bare hands inside my bra. So hindi ko na i-explain yung buong pangyayaring yan. Pakibasa nila, pwede nyo i-pause. Iniwasan nila at gusto na lang nilang umalis. Siyempre, dahil daw asshole yung guy at kupal, nagkainitan daw si Aura at yung guy na yon. Doon daw nagsimula ang awayan. Doon nagsimula ang dahil Brigodon, si Briguela, lumaban din siya. Pinakita niya kanyang depensa ng sarili niya at syempre ang kanyang mga kaibigan. So marami nagsasabi dito na isa daw tong kaso ng homophobia or ng homophobic na mga pulisya. Dahil ito, tulad nito, isang example na to galing kay Colonel Edward Cotillo. Alam mo naman si Aura is gay. Gusto niya makita yung magandang katawan. So hindi ko lang kung pabiro to. Ay, sumagot si Senator Raffy Tulfo na, ay hindi sir, mali ka dyan. Huwag ganun, palibasa ay gay, gusto makita agad ng katawan ng isang lalaki, siguro pa ay meron pinagmulan yung kaguluhan. Nagulat nga ako na una ko in-expect na ang Makati mas progressive sa ganito. Well, kung titignan mo siya sa LGBT issues, kung yun nga talaga ang pinagmulan na talagang ganun lang yung mga tao sa paligid ni Aura na kung isipin mo lang, di ba, poblasyon yan eh. Linggo-linggo, araw-araw, merong suntukan na nagaganap dyan at hindi naman lahat ay napupunta sa kulungan, hindi naman napupunta sa ganito kalaking bagay, ganito kalaking usapin. Ito naman yung sa side naman na sinasabi nila na kasinungalingan daw na sinabi ng friends ni Aura na wala daw naganap na hipuan. At may mga lalabas daw na CCTV. Tulad ng sinabi dito ni Daryl Yap ng Vincentiments na tigil-tigilan na daw ang mga istorya na mga narinig nila kay Aura. Wala daw hipuan. Dapat lang kasi kung nandun sila sa isang establishment, makikita natin yung punot dulo sana nun. Pero tulad nung sinabi kanina ng kaibigan ni Aura, madilim. At gusto ko nga yung term crippled. Baka may mas magandang salita para doon. Basta madilim. At well, mga bar yan, alam mo naman namang estado ng lighting sa mga ganyang lugar. Mukhang marami natutunan si Aura sa panahon niya sa probinsyano. Talagang lumalaban. Balita, naglabas na si Sian Gasa ng mga resibo sa CCTV at nangyari sa Bolt Hole bar nung nandoon si Aura. Ating panoorin. I think you wanna fight? What? Ang mahal naman magbayad dito. Dapat ganito rin ako eh. Baka nagpapapicture sa akin. Dapat pakita mo rin. Pakita mo. Ang konsensya mo. Okay. Mukhang patapos na to eh. As parang sila na lang eh, di ba?
Patnubay ng magulang. So, pinanood ko din yung buong... Simula tayo dito sa ito. video 1. Ito yung CCTV naman. Bandang alas 5 na ata natapos lahat pala ng mga nangyari. Ito yung nangyari. Ito yung lalaki naka-gray. Diba yung nakita natin kanina. But basically, hindi naman sila magkagalit eh. Kumbaga magkakakilala yung... Yun nga eh. I mean, kung based doon sa sinabi nung naharas, bati pa sila throughout sa uncut video na to. Itong sa CCTV. Ang weird nga lang kasi nakaputol-putol pa yung CCTVs doon syempre sa buong araw na ni-record yun. May fish eye nga eh. Ito pala ang CCTV sa mga bar. May pa fish eye. So, yung dire-diretso dito. Kasi nakaputol-putol kasi yan eh. Meron silang parang files na iba't ibang oras na nangyari to. Pero sabi kasi ni Aura, in order na makapagpa-picture, kailangan muna ng magubad ng pants ng guy. Well, naiintindihan ko naman na may mga ganito talagang oras. Meron talagang mga ganitong pagkakataon sa mga bar. Siyempre, tawag ng laman. Hindi ko dito makita pa yung sinabi na claim ng kanyang friend na hinaras siya. Kasi ang comment daw niya dito ay wala naman ako dyan. Kung makikita mo sa video, wala ako dyan. So, baka ibang nangyari yan before. Kung nangyari yan before, bakit nag-enjoy pa si Aura? Bakit pa siya nag-iinuman o nakikihalubilo sa mga taong yan? Kala ko dire-diretso yun, based sa claim niya, diba? Dire-diretso nangyari. Siyempre, haras, alis, kompronta, galit. Pero, tapos, nung umabot na doon sa pinapaalis na lahat, eto. Yung siyang dare dito sa lalaki. Yan, yung dare na paghubarin. Para pagbigyan magpa-picture, kailangan hubarin yung pants. Ito na yung naging off na yung kanyang claim sa akin dito. Ang problema... Ito yung may jacket na... so binigay ng friend niya yung jacket. Ang ginawa is, instead na yung short, kasi nakasalamin to eh. Yung hinubad. Makikita naman dyan eh. Na t-shirt yung hinubad. Mamaya. Ito yung listahan nila nung buong video na ito, parang hinabol lang talaga niya hanggang sa pagbaba. Naging mas ma-physical siya doon hanggang sa dulo. Ngayon inaantay na lang natin ang kanyang magiging panayam dito sa huling nilabas nila si Ian Gasa regarding sa CCTV na hinahanap ng mga tao. Mukhang si Aura nga mali sa mga lumalabas ngayon. Tingnan natin ano kanyang magiging sagot dito. Ito yung... Nauwi sa sapakan. Ito nakadilaw na to. Yan si Mark. Yan yung makikita natin mamaya sa video. Uwi sa sapakan, sigawan at tulakan ang masayang party ng mga kabataan na ito. Dito makikita natin si Aura na tumatakbo at hinabol ulit siya ng mga kaibigan niya. Bitawan niyo ako. May mga pulis na ring umawat sa rambulan pero hindi kinaya ang dami ng mga kabataan. Makikita pa sa video. Na-explain ni Aura yung kwento niya. News 5 ang si isa Mark, sa mga diba? nakarambulan ng grupo ni Aura. Ay, ng bouncer na sumunod dito na nag-interview sa kanya na sinapak din daw siya. Parang kung sino-sino na lang daw ang sinasapak niya doon. Yun ang kanilang mga alleged na mga kwento dito, mga una nilang panayam. Kinausap din nila dito si Aura pero hindi na rin sumagot. Atin pang malalaman sa mga darating na araw kasi nga, di ba, weekends ang sinabi ni Aura sa i-inquest niya sa Makati Police Station at sa iba pa mga taong pumunta para kamustahin siya doon kung ano ang kanyang ilalabas na statement. Kasi doon sa tatlong statement mangyari, isa kay Mark, masipag yan, isa sa kaibigan niya na nakita na natin at yung kanyang hindi pa lumalabas na panayam. So doon natin malalaman yon. Ayan, dito tayo magkakaalaman. Hindi pa lumagpas ng Pride Month eh, no? Ayan, ito rin. Nanonood tayo ulit na My Husband's Lover. Yun pala talaga ang kanyang love. Sunod na balita yan na ito naman. Ang komedyante Jeline Cubillas ay nagkaroon ng issue dahil sa joke niyang ito. Ating alamin. May mga Katoliko ba dito? Woo! Tama yan. Huwag kayong matakot. Natatakot. Hindi naman ako iglesia eh. Oh! It both ways yun. Hindi kayo mga Katoliko, mataas ang tingin ko sa inyo. Kasi meron kayong sign of the cross. Yes. Imagine. Grabe ramdam ko yung katahimikan ng stage. Para ano sasabihin nito? Nakaka-cancel ba to? Imagine, sa lahat ng religion, kayo lang may gang sign. Pero speaking of progressive, nasa UP Diliman siya nung ginawa niya to. Sini Adana, salamat UP Diliman. So, mas progressive mga tao dyan, hindi sila as sensitive sa mga ganun klaseng joke. Dahil ko yan eh. Isis ko yan eh. Nasa sign of the cross. Tapos
napapansin ko pa, di ba, pag dumadaan kayo, ba, sa harap ng simbahan, ganyan, nagsasign of the cross kayo. Tinry ko siyang gayahin minsan. Kaso ang weird pag ginawa mo yun, tapos born again ka. Born again siya. Sa sinihan lang kasi ng Robinsons yung church namin. Hindi ko gets. Sa sinihan lang kasi. Hindi ko gets, sorry. Hindi ko alam yung... Tapos yung mga friends ko, ay girl, ba't ka nagsasign the cross? Ay girl, yung kasi yung church namin. Cinema 2. AJ naman yung palabas. Oh my God. Okay. So, alam ko na kung anong pinagmulan nung issue niya. So, yun. So, dito muna natin simulan yung naging issue niya dito. Kung iisipin mo naman, pagdating naman sa mga jokes, lalo na sa ganyan, tulad ako, Katoliko, natawa ako doon, di ba? Ganun talaga. Merong mga tatama sa joke na yan, merong mga ma-offend. The right to be offended, pero wala nang ibang kapupuntahan yan. Diba? Pero yun nga, ang kapalit nga nun ay kung ano man yung backlash na makuha mo, sasabihin mo, pagdadaanan mo yun. Since online ka na influence, online ka na page, I'm sure may mga taong magagalit sa'yo. Pero wala naman sila magagawa, hindi ka nila makakasuhan, walang ganun. Wala siyang nilabag sa batas. Kasi sa tama naman siya lugar, nasa isa kang comedy bar, di ba iba-iba naman ang level natin ng komedya o iba't iba ang ating klase ng humor at dapat nire-respeto natin yun. Pero sinasabi nga nila dito na you should respect other beliefs too. Totoo naman yun. Kaya nasa galing yan ng isang komedyante kung paano nila bubuin ang kanilang punchline. Kung makikita nyo iba't ibang klase ng jokes sa buong mundo, may mga mas malalala pa dyan na literal na talagang pupunta na sa pinaka malalalim at pinaka-dark, pinaka-madidilim. In the words kanina ni ate, pinaka-crippled na mga jokes na kilala sa tao at hindi sila nakakasuhan. Ang alam ko naman sa Sign of the Cross, kaya mo yung ginagawa kasi diba sa loob ng simbahan, nandun ang turning the wine into the blood of Christ, tsaka pati na rin yung ostya sa katawan ni Kristo. Kaya pag nagsa-sign of the cross ka at dumadaan ka doon, pinapakita mo lang na sagrado at nire-respeto mo yung ginagawang miracle sa loob ng simbahan yun. So yun lang yun. Mas mahaba pa yun, may mas marami pa explanation doon, pero yun na yung pinaka-simple niya explanation kung bakit siya ginagawa. Hindi dahil meron isang gang sa kabila niyan. So, sunod na balitang ina. Ito po, buti sinabi niya dito yung iglesia. Ito naman ang isa naman joke. Galing naman kay Mr. Gold. Kaya nagkaroon ako ng ex-girlfriend na taga-iglesia ni Cristo. May taga-iglesia ba tonight? Wala akong pake sa'yo. May na akong isa sa inyo, no? Okay, so yung kanyang take dito ay mas marumi, mas PG rated ang kanyang take. Yung kasi nauna yung kay Miss Jeline mas family friendly. Pero may mga mas okay naman na religion siya, pero may aircon sila eh. Oo, ano? Well, meron din naman na simbahan. First time na nakaapa ako doon sa kapilya nila, mangha-mangha talaga ako na daming aircon eh. Binilang ko pa 1, 2, 3, 4, 5. Ang lamig, no? Cool. Cool to. No? Oh my God, nuggets. Okay. Pero nagtagal din kami 3 years ng ex ko na yun. Kaya nung naghiwalay kami, mga tanong ako sa sarili ko, like, isa na doon yung ano nang gagawin ko ngayon sa mga slack sa cabinet. No? Kasi yung nagdo-door to door. Ang alam ko, hindi daw pwede magkaiba eh. Kasi meron akong friend na merong iglesia na jowa, siya Katoliko. Ang sinasabi sa is dapat mag-convert siya into iglesia. Unang meet ko ng mga magulang niya, medyo kinabahan ako. Like, di ba, tawagan nila ka Julio, ka Maria. Akala ko mga NPA sila. Pero shortcut lang siya for kapatid. Yung tawagan nila, di ba? Kapatid. Ganyan. Sa tagal namin nadala ko sa pananalita ko yung kapatid. No? Like, yung pananalita, yung word na yan. One time nadala ko sa kama. Wag din! Habang nagsisex kami, napapaungol ako na, shit, sarap mo kapatid. Mo kapatid. Diba? Can't spell incest without INC. Diba?
talino ng joke na yun. Doon nagsimula yung issue, pati yun nga, nagkaroon siya ng backlash dito. Pero naiintindihan ko naman, may mga ganun talaga mga tao. Kaya nga, pupunta sila sa mga show, pupunta sila sa mga comedy bars where expected na ang komedya ay hindi para sa lahat ng tao. Kasi pupunta ka dun nagbabayad ka o pinupuntahan mo siya para sa mga jokes niya. Eh syempre dahil in-upload to online, hindi naman lahat ng tao ay ganun ang hilig ng mga klase ng joke. Meron mga iba tumitigil sa religion, meron iba tumitigil sa mga beliefs nila or kung ano mang pinaniniwalaan nila. In-upload nga siya online. Ibang paradigm ang ginalawa nito kaysa doon sa simpleng nasa comedy bar ka. Diba? Kasi pwede ka rin naman makasuhan kung maggagago ka sa loob ng isang place of worship. Mapa sa mosque man yan, simbahan man yan. Kahit kung hindi man yun ang kapareho mong belief system o kapareho mong religion, out of bounds na doon na mambastos ka sa loob ng kanilang place of worship. Eto, hindi naman place of worship ang isang comedy bar. Ito'y lugar para mag-enjoy ka. Tulad ng pinuntahan nila Aura sa bar at tulad tatapos sa mga balitang ina natin ngayon, di ba? Kung gusto nyo pa na mga ganito, huwag nyo kalimutan i-like at share sa mga mahilig pumunta sa bar nyong friends para mag-enjoy at mag-YouTube subscribe. Marites na ba maalam?